Go. Pirmi na sa nekang Usa ka makikita ikaw kung Milita. pagkasundi lang ka. Naminis naman. Kapay. Huwag siyang magmangmang dahil po. Ngayon ibos. Ngayon tinapay. Yan. Parang dak mambinutong ito. Isus. Unya, nakakuha ka mo binutong para nagbutong kami. Tuta sabi magito. Din ka, nini during no pag. Asa yun? Kay binutong talaga ka mo ni kadto. Tugas man ka di kuya. Tugas. Lang sila ba? Darap pa ba ka din ninyo? Aw amo. Oh, ginuruti nila. Maganikan. Di man ako nakiaram. Hindi. Mama magayon ni ka di mama sa basuso. Amo nga ni Sa kuha sa